Mga katropa, mga ka-expats, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang kilalang kilala nating prutas na walang iba kundi ang manga o mango sa Ingles. Pero bago natin ituloy ang usapan natin ngayon, kung bago ka sa aking channel, i-click mo lang ang notification bell at subscribe ito. Bago natin pag-usapan ang mga binipisyong binibigay ng manga, hayaan nyo munang ibigay ko sa inyo ang konting kaalaman kung paano nagsimula at ang istorya ng mangga. Alam nyo ba na ang mangga na isa sa kilalang kilalang prutas sa buong mundo, lalo na sa Pilipinas, ay nagmula sa India mula pa noong 3,000 years ago. At ang variety na kinakain natin ngayon ay ang variety ng Olponso at Mulgoa. Ito ay nanggaling sa salitang Tamil na ibig sabihin ay mankay or mangay at pinalitan naman ito ng pangalan ng mga Portuguese na manga or mango na siyang kilala ngayon sa buong mundo lalong lalo na sa Pilipinas alam nyo rin ba na sa India sinasabing ang daon ng manga ay nakakapagbigay ng swerte at inilalagay nila ito sa harap ng kanilang pintuan sinasabi rin ng mga indiano na ang puno ng manga ay sumisimbolo sa God of Love at ang blossom nito ay sumisimbolo naman sa God of Arrows. Ang manga, maging hilaw man o hinog, ay maraming paboritong kainin nito. Dahil ito ay masarap na panghimagas at merienda sa pangaraw-araw. Kaya ibigay na natin ang mga binipisyong binibigay nito sa lalong laro na sa ating katawan. At ang una dito ay tumutulong ito sa ating resistensya. Dahil ang manga ay mayaman sa beta-carotene. At ang sobra nito ay nagiging vitamin A na isang mahalagang antioxidant na pumoprotekta sa ating katawan. Upang malabanan ng ating katawan ang iba't ibang sakit. Mayaman din ang mangga sa vitamin C na kilalang pangunahing tumutulong sa ating resistensya. Tumutulong din ang mangga sa pagdigest ng ating pagkain. Dahil ang mangga ay mayaman sa dietary fiber upang makatulong upang madaling mailabas ang mga dumi na naiipon sa ating katawan mahalaga rin ang naitutulong ng mangga sa kalusugan ng ating mga buto bakit kamo? dahil ang mangga ay mayaman sa vitamin K na tumutulong upang mapigilan mapabilis na pagkasira ng ating mga buto sa katawan ang vitamin K din ang tumutulong upang ma-improve ang pag-absorb ng ating katawan ng calcium na mahalaga sa kalusugan ng ating mga buto. Malaki rin ang naitutulong at pag-inom ng juice ng mangga sa kalusugan ng ating mga mata. Ito ay dahil sa ang mangga ay mayaman sa beta-carotene content na tumutulong sa kalusugan ng ating mga mata. Mahalaga rin ang pagkain ng mangga sa ating kidney. Dahil ang mangga ay may katangiang diuretic na tumutulong upang mailabas ng ating maigi ang sobrang salt at fluid na hindi kailangan ng ating katawan. Mayaman din ang mangga sa folic acid na sa anyo ng vitamin B. Ito ay pinapayo ng mga doktor lalong-lalo na sa mga kababaihan na buntis upang panatiliin na malusog at masaya ang mga hindi pa isinisilang na sanggol ang pagkain at pag-inom ng mangga ay mayaman din sa iron. Ang isang basong juice ng mangga ay nakapagbibigay ng mahalaga sa ating katawan upang makatulong upang salagin ang ating anemia. Sinasabi rin na ang pagkain ng mangga ay nagpapabuti ng ating memoria. Ayon sa pag-aaral na inihala sa Journal of Oxidative Medicine at Cellular Longevity, ang mango o mangga ay naglalaman ng glutamine acid na kilala upang promote ang mental alertness ng ating utak at dagdagan ang memory function nito. Tumutulong din ang mangga upang mabawasan din ang dark spot at blepishes sa ating muka. Paano ito gawin? Kumuha ka ng pinatuyong balat ng mangga, haluan mo na isang kutsaratang yogurt, isang kutsaritang lemon juice at gawin itong mas sa ating muka upang mabawasan ang paglabas ng dark spot at blemishes ng ating muka. Sinasabi rin na ang bunga ng mangga ay tumutulong upang labanan ang free radical damage. Dahil ang bunga nito ay may mataas na antioxidant at phytochemicals na kung saan ay tumutulong upang maprotektahan ang katawan mula sa pinsala na maaaring sanhi ng free radicals. Libreng radical pinsala ay kilala upang maging sanhi ng parehong mga palatandaan ng pag-iipon at maging, maging sanhi ito ng kanser. At syempre, ang ating king of fruits sa ngayon ay maraming iba't ibang pinagagamitan tulad ng mango jam, mga mango cake at iba-iba pang pagkain na ginagamitan ng mangga. Guys, sana nabigyan ko kayo ng konting kaalaman tungkol sa pang-araw-araw nating kinakain, lalong-lalo na ang prutas. Laging tandaan, dapat may kaalaman tayo sa ating mga kinakain sa araw-araw upang maiwasan ang mga sakit.